program. Thank you. Once again, good afternoon, dear guests. We would like to request everyone to please find your designated seats and start settling down. In a few minutes, we shall begin our program. Thank you.
Good afternoon, dear guests. We would like to request everyone to please find your designated seats and start settling down. We shall begin our program in a while. Thank you. Oo naman, VIP client for today. Okay lang sa VIP.
Ladies and gentlemen, everyone, let us all stand to witness the arrival of our city mayor, the Honorable Mayor Vilma Valle Calua. Salubungan tayo pong masigabong palakpakan, pasibayo, ingkegatamong City Mayor, Honorable Vilma Valle Calua. Live from Kingsborough International Convention Center, at the very heart of city of San Fernando, Pampanga. Welcome to the second State of the City address of our City Mayor, Honorable Vilma Valle Caluag. Siklap ning ligud, ing tagumpe ning siyudad San Fernando. Please welcome your Masters of Ceremony, Social Welfare Officer 2 from the City's Social Welfare and Development Office, Ms. Garnet Malyari, and Medical Officer in Charge and Head of Health Emergency Medical Staff Unit, City Medical Unit, and Event-Based Surveillance and Response Unit of the City Health Office, Internal Medicine Doctor, Dr. Edsel M. Magtoto. Let's give them a warm round of applause. To the first family, sangguniang panglungsod, liga ng mga barangay mula sa mga barangay chairpersons, barangay secretaries, at barangay kagawad, sangguniang kabataan, sectoral representatives, department and division heads, City of San Fernando, a pleasant afternoon. Indeed, today is a momentous and significant event for our city as the whole world is watching for the second State of the City address of our dearest Mayor, Mayor Vilma Valle Caluag. Good afternoon, Ma'am Garnet. Maya pagat pa na po, Dog Zed, at kareng tagapanalbeta mo, king mabilogayatu, Maya Payaldo. I totally agree with you, Doc. Ngenita mo asaksihan, king kapamilatan na ning report, ning kekatamong alkaldi, ing tagumpe, ning syudad San Fernando. You may now all take your seats. Thank you, everyone. And to formally begin with, may we request everyone to please rise again for the entrance of color for the singing of the Philippine National Anthem, to be followed by the Palalangin Fernandino and the singing of Himno Fernandino, performed by the City Choir San Fernando and conducted by Professor Sonny Briones.
daikang maliting kapampangan, mga nagag, yasag mate. Abe-abe, ang timong banal kapulungan, Kristong kayang katawan. King kapamilatan na, ning banal mong espiritu, manalangin kaming Fernandino, magkasiklod harapan mo. Hingkalamat, pakalulumo, ilisya mo kami king peligro. O Diyos, daring sa talan, ipanalangin niya, hingga kaming balayan, Kaya kunding manungkulan, ning syudad ning pagkamalan. Yay ka, Ginoo, kapayapaan San Fernando, pamisa San Metong Fernandino, ating lubot parang tao. Hingkalamat, pagkalulungon, ilisya mo kami king peligro. O Diyos, daring sa talan, ipanalangin niya, hingga kaming balayan, Kaya bering manungkulan, king syudad ning pagkamalan. Nagkasalamat po Ginoo, ing pagkalubong pagkalulong, kaya kaming Fernandino. Hingkalamat, pagkalulong, ilisya mo kami king peligro. O Diyos, daring sa balang, ipanalangin niya, hingga kaming balayan, kaya gunting manungkulan, ning syudad ning pagkamalasan.
now take your seats. At ngeni, kaya katamong saksihan ing pagtatanghal, panimunanan ng Teatro Fernandino, Don Sansom, City Choir, Janil Mariano, Kaina, and Johan Briones para king special Aldo ngaini. Everyone, let's give them a round of applause. Panayayin sa bawat nilalang magigising ang ulang pusang sa dilim. Kaya mo to, isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbi. Liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Liwanag sa dilim. Ang bagong awitin. Liwanag sa dilim.
Kapang matapos umahon sa pagkadapati, uurong sa gera ng buhay. Sakong sundalo, kawal ng bathala, mabuhay mamatay, ito ang magpapatunay sa pag-ibig ko sa buhay. Sa akin ay binigay ng langit mong puso, yung kulay at tagumpay. Kahulugan ng pagiging tao sa mundo, nahulugan. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Ikaw at ako lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Naniniwala lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiging ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiging ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. liwanag sa dilim. Harapin mo, magiging ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mo, magiging ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Liwanag sa dilim. Liwanag sa dilim. Once again, let's give our talented performers a warm round of applause. Truly, San Fernando City houses world-class performers that we must be very proud of. Thank you for that spectacular, special number. At this juncture, we would like to take this opportunity to acknowledge the presence of the following important guests. Thank you for gracing our occasion, our Honorable Vice Mayor, Honorable Benedict Jasper Simon Lagman. We also have with us this afternoon, Honorable Councilor Reginaldo G4 David. Thank you for gracing this occasion, Honorable Councilor Aurelio Brens Gonzalez. We also have with us Patrol Party List headed by Honorable George Bustos. And to all the Sangguniang Panglungsod, magandang hapon po sa inyong lahat.
Yes, good afternoon, and we would also like to acknowledge the following distinguished guests, starting with Mr. Anthony P. Arellano, Dr. Elena Tesoro, Mr. Romy Pabustan, Mr. Romeo and Miss Lota Katakutan, Miss Leia Chakla, Ate Kay Pineda, Honorable Harvey Kiwa, Honorable Tino Dizon, and Miss Sonia Soto. Good afternoon to everyone. And now, bantang formal na ipakilala ing kaya katamong kagalang-galang alkalde, kaya katamo yang salubungang palakpak ing City Administrator. Thank you, Dr. Edsel Magtoto and Ms. Garnett. Nais ko pong batiin at i-welcome yung ating mga panauhin mula sa national, regional, at provincial agencies. Mga miyembro ng Multi-Sectoral Governance Council, sa pamumuno ni Tita Sonia, gusto ko lang pong i-acknowledge yung recognition na tinanggap ng ating City of San Fernando through the Multi-Sectoral Governance Council. Kahapon pa lang po to na yung ating MSGC dito sa Siyudad San Fernando, isa po sa 10 civil society organization sa buong Pilipinas na nirecognize ng Department of Local Government and Interior. Kaya po binanggit ko na dahil hindi naisama ata dito sa aming ire-report ngayong hapon. Sa lahat po ng member ng Sangguniang Panlunsod, headed by Vice Mayor BJ Lagman, sa lahat po ng mga barangay officials ng City of San Fernando, sa ating mga kasamahan na department heads, mga kawani ng ating syudad, maraming salamat po sa pagdala nyo ngayong hapon para masaksiyan ang ulat sa bayan ng aking ipakikilala. Ako po'y swerte na naatasan para ipakilala ang pinaka-importanting individual ngayong hapon para mag-ulat sa bayan. Isang babaeng leader na lumikha ng pambihirang kasaysayan sa larangan ng politika dito sa Siyudad San Fernando. Walang pagdududa at takot na inaharap ang mga balakid upang matagumpayan at may sakuparan ng mga plano para matugunan ang mga batayang pangangailangan ng mga Fernandino. Isang tunay na Fernandino, ipinanganak po siya sa Barangay Dolores, galing din sa mga naghihirap na pamilya. Hindi po naging hadlang ang kahirapan. Nakatapos po siya ng AB Major in English sa University of the Assumption. But, ang pinaka-forte niya, isa po siyang magaling na entrepreneur. Bago po pumasok sa politika,
ang ating pinaka guest of honor and speaker. Nakapagtayo po sila ng pamilya, ng mga negosyo dito rin sa Ciudad San Fernando. ISO Hospital, colleges, mga hotels, and trading industry. Meron po siyang 7 anak na nakikita natin on their own right, yung pong lahat ng mga negosyo na nabanggit ay kanilang pinangungunahan na ngayong kasalukuyan dahil yung aking pakikilala hindi na pwedeng mag-involve sa anumang negosyo dito sa Ciudad San Fernando. Napandar po niya ang kanilang negosyo and we all know, isa po siya sa pinakamatatag na negosyante dito sa Ciudad San Fernando. Kaya, nung magkaroon ng pagkakataon para makapagsilbi sa kanyang barangay, sa Barangay Dolores, which is the most progressive barangay in the city of San Fernando, unopposed, naging barangay captain po, and the rest is history, naging ABC president, and in 2022 po, siya ang kauna-unahang naging babaeng city mayor ng Ciudad San Fernando. Nagpakita po ng mahusay at tapat na pangungobyerno, kung kaya yung mga awards po na babanggitin namin, maybe kung minsan nakakalula, no? Because halos 1 taon pa lang po, magdadalawang taon, and yet ito pong ipakikilala ko sa inyo, hindi lang recognized not only in the province of Pampanga, not only in Region 3, but in the entire archipelago. Kaya, kung minsan napakahirap ipakilala, yung mas kakilala. And sa kanyang pagiging ina ng ating syudad, nagiging inspirasyon sa mga pangarap na kung saan, siguro kung makikita niyo yung report niya, kulang po ang oras na ibinigay namin sa kanya. At naniniwala tayo na ang mabuting pangungobyerno ay tuloy-tuloy na progreso at asenso dito sa Ciudad San Fernando. Fernandino ka kaya beka, ito po yung kanyang mantra na kung saan makikita natin, no? Yung lahat na nangyayari dito sa Ciudad San Fernando dahil po sa kanyang pangunguna. At yung pong nagawa niya rito hindi lang napansin ng region, napansin po ng buong kapuluan. Kaya last year, nairang po siya as one of the most outstanding city mayor in the entire country and the top performer local chief executive sa buong bansa. Naisagawa ang mga iba-ibang programang proyekto para sa mga Fernandino dahil sa kanyang political will, public-private partnership, at ang mga magagaling at masisipag na department head at empleyado ng ating Ciudad San Fernando. Kapit-bisig nating muling abutin ang ating mga pangarap at matagumpayan ang mga balakid upang matamo ang tunay na kaunlaran ng syudad. Ating palakpakan at kilalanin ang tunay, matapang, tapat at mahusay na leader ng Ciudad San Fernando, Mayor Vilma Valle Calua.
Hello po, mga friendship. Upo na po tayo. Siguro po, hindi ko na po kayo isa-isahing banggitin, ano po, kasi marami po akong ire-report at baka mas lalong magtagal. So, wag po kayong magagalit sa akin kasi sa sobrang dami nyo po, jump pack po tayo ngayon. At medyo kinakabahan po talaga ako. At, okay, magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ako'y nagagalak na kasama ko kayo ngayon para pag-usapan ang mga nagawa natin at ang mga hinaharap nating hamon. Tatalakayan din po natin ang mga pangunahing issue, tagumpay, at mga plano para sa ikauunlad ng siyudad ng San Fernando. Layunin natin na magbigay ng malinaw na pananaw sa ating kalagayan at magsagawa ng mga hakbang upang higit pang mapabuti ang pagpapatakbo ng ating siyudad. Naniniwala po ako ang ating LGU sa kahalagahan ng transparency, accountability, good governance, partnership, at kolaborasyon. Halina't simulan na natin. Sabi po nila, love is the most powerful force there is because it has no limits. Ing lugod, yapu kanu ing pinakamasika na puwersa. Pauli na ning alayang kayarian o kapupusan. Paano wala niya po ba ita? Nano ya po wari ing siklab ning lugod tamo. Para kanino ya? O para nano ya? Yako po, maliban kang may uno best, ing pamilya ko at reng friendship ko. Sisiklab mo naman pong alangpat na, ing lugod ko, kareng Fernandinos. Kaluguran kaya po ing siyudad San Fernando. Kasi, keni ko po may bayit, keni ko po may ragul, keni ko po may kaisip, keni ko po may garal, keni ko po may kapakyasawa, keni ko po may kapagnegosyo, keni ko minasenso. Keni ko po may kaapo. Keni ko po magserbisyo. At keni na ako rin po mate. I am a proud Fernandino through and through. Tunay ko pong Fernandino, king isip, puso, king amano, at king dapat. Dapat pong marapat, dapat pong tapat, dapat pong mayap. Didinan ko po ing tiwala na binyeyo ka na ako. Anyang liklukyo ko bilang mumunang diling babaeng mayor ning siyudad.
Dakal tamo pa po buringgawan. Dakal tamo pa po buring parasan. Dakal tamo po masanting aplano para kareng balang pamilyang Fernandino. Ing misyon tamo po keti syudad, we commit to improve the quality of life of Fernandinos. Aldoldo po, iyan ing atsuking isip tamo. Nung nano ing agawa tamo, para aso pantala pong iyangat at salese kabilyan ding Fernandino. Pag sumikapan tayang maging smart, sustainable, and socially inclusive ing syudad. Migpaluwal tamo pong maragula pondo para kig City Planning and Development Coordinator's Office bang kumpleto tayo in community-based monitoring system and socio-economic profiling survey na gagamitan bilang data, tool, and basis king pamamye prioridad kareng programa at proyekto keti syudad. Maliban po kanita, as ne po kaulaga ing pamanantabe ning Local Project Monitoring Committee at ning Multi-Sectoral Governance Council o MSGC para king kinabukasan ning syudad. Maragul tamo po kasi tiwala na ing pamagplanong basiking data, ang popong coordination with private sectors and other stakeholders ing magpa-optimize para itulak ing pamaglago at pamanunlad ning syudad. Nais din natin na ang collaboration na ito ay lumawak hindi lamang sa mga formal na komite tulad ng MSGC, kundi pati na rin sa pakikilahok ng mga grassroots. Gumawa din po tayo ng mga hakbang para makuha ang mas malaking partisipasyon ng komunidad sa mga desisyon upang lumikha ng mga programang angkop sa pangangailangan ng mga Fernandino. King makanining paralan, baluta mo po, masalaya ing kinabukasan ning San Fernando. Let me take this opportunity to congratulate all the members of the MSGC for the recent award that they had received as a pioneer local People's Council. Kareng milabos pong aldo, baluyo po yung pagdalanan tamo keti syudad. Atin man pong doubters o aliman wala king pulayi ning pamangobyerno tamo. Ren pong documents, certificates, and awards ikwaning LGU ila pong magsalita para po kay katamo. In City of San Fernando po, diretso tamong awardee ning Gawad Kalasag from the Office of the Civil Defense and Seal of Local and Good Governance from Department of the Interior Local Government. Nais ko pong ibahagi na isa sa mga pangunahing criteria para makakuha ng Seal of Good Local Governance o SGLG Award ay ang mahusay na pamamahala ng finances and sustainability. Ang SGLG ay nagbibigay pugay sa mga lokal na pamahalaan
na nagpapakita ng makabuluhang pag-unlad sa ekonomiya, mahigpit na disiplina sa pananalapi at pananagutan sa publiko, kabilang ang transparency at pagsunod sa mga patakaran sa budget. Kabilang dito ang pagsunod sa full disclosure policy ng DILG. Tayo ay nagpo-post ng mga dokumento sa financial, transparency portal at sa mga pampublikong lugar tulad ng budget, income, and expenditures at awarded contracts. Ayon sa pagsusuri ng Commission on Audit, ang mga transaksyon ng ating LGU mula taong 2013 hanggang sa kasalukuyan ay sumunod sa mga batas, alituntunin at batas. Sa ilalim ng ating administrasyon, patuloy tayong nakakakuha ng zero disallowances mula sa COA. Ito ay patunay na tayo'y sumusunod sa mga mandato at patakaran para sa isang maayos at mahusay na administrasyon. Noong Agosto ng taong ito, kung inyo pong maaalala, tayo po ay nag-live streaming ng technical budget hearing upang ang publiko ay makapanood at makilahok sa diskusyon tungkol sa budget ng syudad. Sa kasaysayan ng syudad, tayo ang kauna-unahang administrasyon na nagsagawa ng ganitong hakbang. Doon, pinaliwanag po sa atin ng ating City Budget Officer na ang aprobadong budget sa taong 2024 ay nasa 2.4 bilyon. Malaki po kung tutuusin. Pero sa total manpower complements pa lamang po ay nasa 1.1 billion plus na po. And that is almost 47.71 ng ating budget. Nais na rin po nating tuldukan ang mga issue ukol sa Supplemental Budget number 1 and 2. Ayon sa Section 321 ng Local Government Code at Article 417 ng IRR, maaaring baguhin ang taunang budget sa pamamagitan ng supplemental budgets. Alam po natin ang nakasaad sa batas. Hindi maaaring ipasa ang isang ordinansa para sa supplemental budget maliban sa mga sumusunod na kondisyon. Kapag mayroong pondo na aktwal na magagamit na sertipikado ng lokal na treasurer, kung mayroong bagong pinagkukunan ng kita, o sa panahon ng kalamidad, kung kinakailangan ang budgetary realignment. Ang supplemental budget number 1 and 2 na iminungkahi natin ay nagmumula sa sobra at ipon mula sa appropriation ng syudad. Ang mga pondo na ito ay bahagi ng savings o ipon na nakuha natin dahil sa maingat na pamamahala at hindi pag-aaksaya ng pondo ng syudad.
dapat nating maunawaan na ayon sa Section 17 ng Local Government Code, ang pondo ng LGU ay dapat gamitin para sa mga pangunahing serbisyo at pasilidad. Anumang sobra na pondo na magagamit para sa appropriations ay dapat i-convert sa mga pangunahing serbisyo o programa sa pamamagitan ng pagpapasa ng isang ordinansa. Ang Executive Office and Committee ang responsable sa paghahanda ng annual at supplemental budgets. Ang hindi paggamit ng pondo sa tamang paraan ay nangangahulugan ng kapabayaan sa tungkulin at pumipinsala sa kapakanan ng mga tao. At ito ay hindi ko nais mangyari. Ang layunin ng supplemental budget ay upang tugunan ang mga pangangailangan ng syudad. Nakita natin ang pangangailangan. Tayo ay may pondo, kaya tayo ay naghain ng supplemental budget. Dahil hindi buo ang pag-aproba sa supplemental budget number 1, kinailangan nating lumikha ng supplemental budget number 2. Ang pondo ng syudad ay hindi maikukumpara sa personal na ipon. Ang pondo ng LGU ay dapat gamitin para sa mga proyekto, programa at pasilidad na makakatulong sa pagpapabuti ng pamumuhay ng bawat Fernandino. Alita mo po mag-submit supplemental budget nung alata mo pong akakit a pamangailangan. Eta mo po mag-submit supplemental budget nung alata mong pamangailangan akakit kareng Fernandino. Just recently, Socotec awarded the City of San Fernando its ISO 9001-2015 certificate. Receiving an ISO certification means that our LGU has met the standard set by the International Organization for Standardization. Mahirap pong makuha yon sa totoo lang. Marakalta mo pong ikwang galal o awards kalupa dareng Gawad Sining, National Outstanding Mayor of the Year. Gawad Sining, National Outstanding Public Servant of the Year. RPMD Outstanding Public Servant Award, number 5, Top Performing City Mayors of the Philippines. Number 4, Top City Mayors of Central Luzon. DOT Kaagapay Award Grand Winner, DENR Mother Earth Hero Awardee, DOH Excellence Award for Health, DTI Competitiveness Index Awardee, DSWD Pasasalamat Award, DSWD Outstanding Contribution on Sharing Initiatives and
innovations in efficient execution of social welfare and development programs and services. DILG Seal of Child-Friendly Local Governance Audit. Reng Awards pong areni, Ikwatala, King Pamanantabe, at Pamisan Metong Tamong Magobra King LGU na panimunan ng City Administrator's Office. Akakita naman po, kareng usto at makapanaw na pamamietamo information kareng tao. Ing bawat kilos tamo, buritamong pabalo, kareng Fernandino, king sawok ning City Information Office. Nano pa pong transparency and accountability ing pantunan tamo. Totoo, nasa kasalukuyan, maraming tao ang nagtatangkang sirain ang magandang imahe ng ating administrasyon. Marami ang nagnais na dungisan ang legacy na ating pinagsisikapan para sa kanilang pansariling interes, politika at kapakinabangan. Ito ang malungkot na katotohanan. Lalo na ngayong panahon ng eleksyon. Natural lamang na may mga nagmamasid at nagbabalak na magdulot ng negatibong epekto sa ating pagtatrabaho. Gana-gana na mo po kanyan, akakit daw. Ngunit, nais kong ipabatid sa inyo na hanggat pinagkakatiwalaan ninyo ako, hindi ko po pababayaan ang lahat ng mga bagay na pinagpaguran natin. Ang mga proyektong ito ay produkto ng ating pagod, dedikasyon, at pagsusumikap para sa ikabubuti ng ating mga Fernandinos. Patuloy nating ipagpapatuloy ang mga programang pinagsikapan nating buuin. Public service is a public trust. In the near future, we plan to hold open forums and dialogues that will bridge the gaps between the administration and the public, and further create open lines for the Fernandinos to get involved. Nung itamo po ing masunod, mas burita mo na maka-live lareng committee hearings, lalo na patse pisasabyang budget ning syudad. Ita po ing tune transparency and accountability. So let me take this opportunity to thank the Department of the Interior and Local Government, DILG, Commission on Audit, at Office of Civil Defense para sa kanilang patuloy na suporta. Ang kanilang tulong ay malaking bahagi sa pagpapabuti ng antas ng serbisyo sa ating syudad.
pabanuang singkad. May mayagpagya po ing syudad king pamag-maintain king operasyon ampo pamag-implementa karing makabaldugan a programa. Paulin ning matatag a pondo na lulub king kaban ning balen. May git 12,000 na mamuhunan ing pasibayo migtiwala. Nung nuka rin, madagol a parti ning koleksyon king lokal na makakwa king amilyar ampo business tax. Itamo po, papatupad taya in batas king sakto. Makatarungan a pamagtala, kareng pibanjan, kilub ning syudad, king sawop ning City Assessor's Office. King report ning City Treasurer's Office, making mayap ing banwang milabas at ikit ing 99% o 2.24 billion a collection versus king 2.27 billion na target. Mi babayaman ing national tax allocation anyang banwang 2023 penikwana na ning syudad ing apasikan ing lokal a koleksyon at alampasan pang 9% kumpara king milabas a banwa. Iningan pauli ning masanting a koordinasyon at pamisaw dading regulatory and revenue generating offices at pamiyadwangan karing pribadong sektor at investors ning syudad. Kaya maragulta mo po kapasalamatan karing tawong mamuhunan keti syudad, kaya beding balang residente na pipilyang tuknang at keni ilage ring karelang pibanjan. At lalong-lalo na deng kapartner a pribadong sektor na alangsawang magtiwala at susuporta. Babalita mirin po na ing City of San Fernando ranked top 8 on fiscal year 2022 for local revenue growth. Congratulations! And thank you to all revenue and regulatory offices of the city. Ganap na lapong ebidensya reni, king tiwala da po reng tao king kekatamong pamangobyerno. Ing pamamayad dang istong tax, pamanuki ka ring regulasyon, at pamanatili daking agresibong syudad ning San Fernando. Ini po ing apangako tamo. Isadsad tamo po ing masalese. Mayap at epektibong pamanibala at pamaggamit ning pondo ning syudad, particular para kareng vulnerable at marginalized sector. Tutungya ko po ing imaning syudad. Pero dakal ko po kayan tabe para apagsilbian da kayo. Ala ko pong agawa nung alalo rin kayabe ko. Deng balang metong a empleyadong gugusal at manigobra king kapamilatan ning lokal a kapanibalan, pangunaning City Human Resources Management Office. May I ask all the city employees to stand? Talakadlangan po reng empleyado ning syudad.
Dear Fernandinos, this is your family. Our family may not be perfect, but we grow together. We work together. We assure you, at you kami Kenny, para pagsilbyanda kayo. From the bottom of my heart, thank you very much, CSFP, city employees, karen ngampong department heads, ampo po karen karelang staff, dakal pong salamat. Pwede na kayo pong lukluk. Bilang mayor you, bilang imayo, bilang driver you, da kayo paboren. Kaluguran da kayo, at salamat king sawok, sakripisyo, at lugod bibyeyo kareng obrayo. Magtungo naman tayo sa ICT industry at mga hakbang patungo sa pagiging smart, sustainable city ng San Fernando. Isinagawa ang rehabilitasyon ng CCTV para sa seguridad sa San Fernando. Pinahusay ang Kayabe Card Portal para sa lahat ng Fernandinos at naglunsad ng community learning hubs na nagbibigay ng libreng internet sa ilang barangay. Nagdaos tayo ng mga forum para sanayin ang kabataang Fernandino sa makabagong teknolohiya. At pumirma rin tayo ng MOA kasama ang DICT para sa pagpapalakas ng digital services na pwedeng magdala ng 90 million na savings. Mahalaga ang pagpapahusay ng infrastruktura tulad ng mga daan at tulay upang mapabilis ang pag-unlad ng bawat barangay at makatulong sa pag-unlad ng ekonomiya, edukasyon at kultura. Ang City Engineering Office ay masigasig na nagtatrabaho upang mapabuti ang kalagayan ng mga pangunahing daan at mabawasan ang pagsisikip ng trapiko. Sa pamamahala ng isang syudad, napakahalaga ng pagiging proactive ang kakayahang magpatupad ng mga solusyon at maghanda para sa mga hinaharap na problema. Kaya naman po, nagmungkahi tayo ng mga proyekto para sa bawat barangay na nangangailangan ng mga konkretong daan. Lahat ng proyekto sa syudad ay binibigyan ng pantay na halaga at ang kanilang pagpapatupad ay batay sa layunin at halaga, hindi sa pagkakakilanlan. Ang bawat proyektong pangkalsada ay may pantay na atensyon, lalo na kung ito ay makakagaan sa araw-araw na biyahe ng mga Fernandino, particular sa mga estudyante at kanilang mga magulang. Every project is of equal importance, with none being more or less significant than the other. Each project is proposed based on the specific purpose and needs within each barangay, ensuring that all issues are addressed with equal priority.
Para sa mga usaping may kaugnayan sa pagbaha, marami tayong proyekto sa ilalim ng flood control program ng syudad. Ang mga pondong inilaan ay mula sa unang hanggang ika-4 na quarter ng taon at ang mga pondong ito ay inilalaan batay sa pangangailangan ng bawat barangay. Mga proyekto tulad ng line canals at slope protection na bahagi ng ating drainage master plan. Mayroon ding sandbagging at embankment operations na magsisilbing short-term solutions para sa mga biglaang pagguho at pagbaha. Ang City Engineer's Office ay nakatuon sa clearing at desilting ng San Fernando River gamit ang kasalukuyang manpower at kagamitan. Ang desilting ng mga critical na drainage systems ay pinapaubaya natin sa mga third party na may kakayahang magsagawa nito. Ang budget para sa mga proyektong ito ay mula sa dami ng silt, hindi sa haba ng drainage system alinsunod sa paunang inspeksyon ng CEO. As of this month, we have successfully completed 39 projects related to road construction, rehabilitation, improvement, and land development. 21 flood mitigation projects, kabilang ang slope protection at line canals. Nagtayo rin tayo ng 3 bagong parke at 16 na iba pang pasilidad tulad ng Early Childhood Care and Development Center at City Children's Library. Patuloy din ang desilting operation sa San Fernando River at iba pang drainage systems na nagtatanggal ng 150 truckloads ng silt. Bagamat maraming proyekto ang naisagawa, may mga aspeto pa rin dapat pagtuunan ng pansin. Bilang inyong mayor, tinitiyak kong maayos ang operasyon kabilang ang pangangalaga sa mga opisina, gusali at kagamitan ng LGU. Sa ilalim ng General Services Office o GSO, ipinatutupad natin ang mga patakaran sa seguridad para sa proteksyon ng mga empleyado at ari-arian. Isang plano natin ay ang paglipat ng Executive Office sa bagong gusali sa likod ng Heroes Hall na magbibigay ng espasyo sa City Hall para sa iba pang departamento at pagkakataon para sa rehabilitasyon nito. Nakabili po tayo ng 36 service vehicles, 1 patrol car, 1 rescue vehicle, 1 Grandia ambulance, 1 patient transport vehicle, at 1 Mitsubishi Strada para sa mas mabilis na serbisyo sa syudad. Dagdag pa po rito, nakabili rin po tayo ng heavy equipments tulad ng 1 Power Plus wheel excavator, 1 backhoe, 1 skid loader, pati na rin ang mga heavy vehicles gaya ng water tanker truck, 2 lesion dump trucks, 3 Sinotrack dump trucks, 1 firefighting truck, 1 Honolulu bed, 1 Toyota coaster, at 8 motorcycles na gagamitin ng ating mga personnel lalo na sa CPOSCO. Piling ito ay bahagi ng ating layunin
na mapabuti ang serbisyong ibinibigay at ang kahusayan ng ating operasyon. Sa kasalukuyan, isa sa mga pinakamalaking problema na kinakaharap natin ay ang patuloy na pagtaas ng singil sa kuryente. Tayo ay nakatuon sa paghahanap ng mga makabagong solusyon upang malutas ang isyung ito. Isa na rito ang hakbang sa paglunsad ng Solar Energy Project dahil ang Annual Investment Program or AIP para sa 2024 ay naipasa na noong April 20, 2023. Kinakailangan ang amendment upang maisama ang proyekto na nagkakahalaga ng 100 milyon. Unang malalagyan ang mga pasilidad ng lokal na pamahalaan kung saan may direktang kontrol tayo sa konsumo ng elektrisidad. Patungkol naman sa mga residential houses and other business establishments, ang pag-apply for solar energy ay voluntary. Naging mainit ang usapin sa proyektong ito. Nais po nating muling iklaro. Ayon sa Senro, ang solar energy project ay nagkakahalaga ng 80,370,000 na sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng proyekto mula sa mga solar panels at monitoring systems hanggang sa paggawa, pag-install, warranty, pagsasanay at maintenance. Ang maganda dito, hindi na kailangan ng syudad na maglaan ng paunang bayad or no cash out. Ang proponent ang sasagot sa lahat ng gastos sa isinumite na unsolicited proposal. May dalawang computations sa generations charges. Ang conservative computation kung saan maliit o normal ang generation ng solar energy, makakatipid tayo ng 11.85% at ang most likely even computation kung saan mataas ang generation ng solar energy, makakatipid tayo ng 18%. Para maunawaan po natin, magbibigay po ako ng sample computations kung ang syudad ay nagbabayad ng 53 million kada taon. Sa conservative computation, makakatipid tayo ng around 6.3 million at sa most likely, even makakatipid tayo ng around 9.5 million. Labas na po doon ang generation charge ng magiging proponent na 8.50 kada kilowatt hour. Ang proyekto ay isinasagawa sa ilalim ng Build, Operate, Transfer Scheme na nakasaad sa RA 11966. Ang lokal na pamahalaan ay nangangailangan ng approved AIP bago magpatuloy sa proyekto. Ang lahat ng proyekto sa ilalim ng RA 11966
ay dadaan sa PPP Center ng NEDA at bubuksan sa Swiss Challenge para sa transparency. Sa prosesong ito, ang proponent ay hindi pa garantisadong makakakuha ng proyekto hanggat walang sapat na approved AIP. AIP pa lang po ang usapan natin dito sa solar energy. Siyempre naman po, kapag na-approve na po iyan ng SP, doon tayo mas maglalaan ng detalyadong pag-aaral sa proyekto. Dadaan pa po yan sa tamang proseso. Lilikha pa po tayo ng technical working group. Mag-i-invite tayo ng mga bidders. Kung makikita naman na di tayo makakasave at proponent lang ang kikita, di naman po tayo papayag sa ganon. Pwede naman po humanap ng ibang ways para masolusyonan ang problema natin sa singil sa kuryente. Mahabang usapan pa po ito. Mahaba pa ang proseso. Ang tanging kailangan lang po natin ay ang approval ng AIP. Pwede rin po tayong tumawag ng town hall meeting and online forums para makapag-participate ang mga Fernandinos sa usapin ng solar energy. Pero again, uulitin ko po, hindi natin magagawa ang proseso kung wala po tayong approved AIP. Patuloy nating pag-aaralan at sama-sama ang ating mga initiatives sa solar energy project. Kabilang ang sustainability, pangmatagalang maintenance at pagpopondo. Ang Bulaon at Panipuan ay naging unang 2 barangay sa lungsod na pumirma ng Memorandum of Agreement bilang unang hakbang patungo sa kanilang paglipat sa renewable energy. So congratulations sa Panipuan at Bulaon. Ang nais lang po natin ay makatipid para malaan ang mga savings sa mga proyektong higit na kailangan ng tao at hindi po tayo titigil sa paghahanap ng mga paraan upang mabawasan ang bigat ng singil sa kuryente upang masiguro ang mas maliwanag na kinabukasan para sa ating lahat. Kamakailan ang City College ay nakatanggap ng Level 1 accreditation mula sa Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation. Ang Institute of Education ay naghahanda na po para sa Level 2 accreditation sa susunod na taon. Sa pagsisimula ng school year, inaasahang aabot na sa 4,000 ang kabuang populasyon ng City College. Kasama ang mahigit 2,000 first-year enrollees. Dahil dito, kinakailangan ng karagdagang infrastruktura para sa mga estudyante. Upang suportahan ang paglawak na ito, humingi ako ng tulong mula kay Senior Deputy Speaker Congressman Dong Gonzales na positibong tumugon sa aming kahilingan at
Bilang resulta, nasimulan na ang pagtatayo ng bagong gusali sa Civic Center campus ng City College. Dakal pong salamat king kakatamong Senior Deputy Speaker Congressman Dong Gonzales na alang pamikakunuan sumau keti Ciudad San Fernando. Kasama sa plano ang isang smart classroom, 10 smart boards at isang audio-visual room upang matugunan ang pangangailangan ng Student Council para sa makabagong teknolohiya at upang mapanatili ang continuity ng pag-aaral at access sa e-learning resources. Isinusulong din ang pagbili ng mga tablet para sa mga estudyante. Ang proposal na ito na bahagi ng Annual Investment Program ng 2024 ay unang tinanggihan dahil sa kakulangan sa justification. Ngunit ito ay muling isinumite sa Supplemental Budget number 2 at inaasahang makakakuha ng pag-aproba. Ang proposal ay naglalaman ng pagbili ng 1,640 tablets para sa mga second at third year students ng CCSFP. Bagaman, mas ideal ang pagbili ng laptops o desktops, pinili ang tablets dahil sa kanilang cost-effectiveness at mas malawak na accessibility sa e-learning apps. Ang mga tablets na ito ay magsisilbing solusyon sa mga pagkakataon ng pagbaha, bagyo o mainit na panahon na nagre-resulta sa pangangailangan ng online learning at makakatulong din sa pagdecongest ng mga classrooms. Dahil sa walang budget na naibigay para sa mga tablets, sa hiling ng mga miyembro ng City College Student Council, umagapay ang CSFP, MSGC at iba't ibang individual at kumpanya upang mapunan ang pangangailangan na ito. Sa lahat po ng nagbigay sa mga estudyante ng tablets, buong pusong pasasalamat ang handog po ng Siyudad San Fernando sa inyo. Maraming salamat po. May part 2 pa po. Uhaw na po kasi ako eh. Dakal pong salamat, Honorable Mayor Vilma Balye Caluwag. And now, to represent the City College of San Fernando, Pampanga Supreme Student Council and to render a song number Lipad ng Pangarap, please welcome Ms. Anesca Erin T. De La Cruz. Sa bagwis ng iyong paghayo,
sa'yo'y nananatili. Tanggapin mo ang pagpapasalamat. O liparin mo ang hangganan ng langit sa ulap ng pag-asa'y iyong makakamit ang tagumpay na bunga ng iyong pagpupunyagi. Pangarap mo na kay tagal, minimithi ang hangganan ng langit sa ulap ng pag-asa'y iyong makakamit. Kamtin mo sa dulo ng lahat ng iyong pagpapagal ang tamis na dulot ng iyong tagumpay. Ang tamis na dulot ng iyong tagumpay. And to formally continue the State of the City address, let's welcome back on stage, ladies and gentlemen, our ever hardworking Mayor, Honorable Mayor Vilma Balle Caluag. Ikit ke po Councilor Brens Gonzales, ang po po'y Vice Mayor Tamu, Vice Mayor BJ Lagman, and Councilor G4 David. Deng kapatid ko na atsyungeni Kenny, dakal pong salamat kay kayungan, rank principals, ranking DepEd po, rank religious group, ikit ko lang naman at may ayaliwang organizations, deng barangay officials na atsyukeni, dakal pong salamat. Actually, pepakuyad ko niya po yung speech ko ng talagang king sobrang dakal tamo po accomplishments. Kailangan po kasing abalo yula, anya pasensya na kayo po nung mi pakabaya ing report tamo kasi po bakan taala na pong makaing mangutang king publiko. Okay, to continue po, layunin nating mapabuti ang employment at kabuhayan ng mga Fernandino. At dito pumapasok ang City Public Employment Service Office sa kanilang mga programa tulad ng Government Internship Program, OFW Migrant Workers Desk, Special Program for Employment of Students, Job Start Philippines, TUPAD, at mga job fairs. Maraming Fernandino ang nakatanggap ng oportunidad sa trabaho. Libo-libong mga Fernandinos ang nagkaroon ng pagkakataong makuha ng trabaho, skills training at internships. Isang exciting pa na initiative natin ay ang pagtatatag ng Fernandino Assessment and Skills Training Center na mag-aalok ng technical na kurso hindi lamang para sa mga karaniwang estudyante, kundi pati na rin sa mga people with disabilities, students na nahihirapan humanap ng eskwelahan, edukasyon at trabaho para sa lahat ang nais po natin sa bawat Fernandino. Kasama rin ang CPESO at City Tourism sa pagbuo ng partnership sa Yangyang County, South Korea
para sa mga posibleng oportunidad sa mga employment ng mga Fernandino. Pinasasalamatan natin ang suporta ng mga partner agencies mula sa DOLE, OWA, DMW at TESDA sa ating mga pagsusumikap. Hindi natin makakalimutan ang iba't ibang sektor sa ating syudad, kabilang ang kabataan, kababaihan, senior citizens, mga may kapansanan, farmers at LGBTQIA+. Ipinagmamalaki ng LGU ang mga natatanging programa na nagdadala at sa atin ng pagkilala bilang Most Outstanding Youth Development Office of the Philippines, habang patuloy na nagtataguyod ng 100% functionality rate ang PIDAW mula sa DILG. Para sa mga senior citizen, nagbibigay tayo ng 25,000 sa mga 85 taong gulang, kasama ang libreng sine, gamot at hospitalization. Malaking bagay din ang pagkakaroon ng Kayabe Card dahil nakakakuha sila ng prioridad sa mga serbisyo sa syudad tulad sa health and social services. Ang ating pangarap ay isang syudad kung saan walang sinuman ang naiiwan. Nais nating masiguro na lahat ng sektor ay may pantay na oportunidad at suporta. Magtulungan tayo upang lumikha ng inklusibong komunidad kung saan lahat ay umuunlad at nagkakaroon ng mas mabuting buhay. Ang City Social Welfare and Development Office ay pangunahing katuwang natin sa pagtugon sa mga pinakamabigat na hamon sa buhay sa pamamagitan ng agarang tulong sa panahon ng krisis at mga serbisyong panlipunan. Ang ating pangunahing programa, ang EAICS, o Emergency Assistance and Integrated Services, ay nagbibigay ng malawak na saklaw ng tulong sa mga Fernandino, kabilang ang medication, hospitalization, medical procedures at laboratory assistance. Kasama rin sa kanilang mga serbisyo ang food assistance o subsidy para sa mga vulnerable at hazardous na individual o pamilya, funeral services, himlayan burial assistance, fire victim assistance at suporta para sa mga informal settlers at balik probinsya program. Ang CSWDO ay nagbibigay din ng educational assistance sa mga pamilya na kabilang sa sektor ng mga biktima ng pang-aabuso. CICL o Children in Conflict with the Law at iba pang kabataan na may espesyal na kaso bilang bahagi ng kanilang mandato, ang CSWDO ay naglalaan din ng pondo para sa rice subsidy ng mga PDL o Persons Deprived of Liberty, katuwang ang BJMP upang matustusan ang pangunahing pangangailangan ng mga nasa bilangguan. Sa katunayan, taon-taon mula sa mga nakaraang administrasyon, ang EAICS ay regular na kabilang sa annual investment plan at may nakalaang pondo na humigit kumulang sa 90 milyon sa loob ng isang taon. Ang pondo ay pinaplano
batay sa statistical data ng mga nabibigyan at nakakatanggap ng tulong mula sa EAX. 90 million po kasi taon-taon ang nababudget nila sa AIX. Pero tayo, sa ilalim po ng ating administrasyon, ang social services at agarang tulong ay lalo pang pinatibay. At nadagdagan ang mga benepisyaryo. Sa unang semestre ng taong 2024, halos 37 million na ang naipamahagi sa mga benepisyaryo at higit sa 10 million ang balanse na nakalaan para sa mga aplikanteng nasa proseso pa. Dahil dito, ang CSWDO ay humiling ng supplemental budget sa pamamagitan ng sangguniang panglungsod upang mas maayos na matulungan ang patuloy na pangangailangan ng mga Fernandino. Bilang mga kawani ng gobyerno, responsibilidad din nating protektahan ang mga personal na impormasyon at mahalagang dokumento ng aming mga kliyente. Alinsunod sa mga alituntunin ng Data Privacy Act, uulitin ko po, may tamang departamento at ahensya para sa audit. Sa katunayan po, ay katatapos lang po sa linggong ito ang pag-audit sa LGU ng COA. Hintayin na lang po natin ang paglabas uli ng report. Ito ang patunay ng aming pagsunod sa mga kinakailangang ulat tulad ng liquidation report. Ang maayos na pamamahala at transparent na operasyon ng CSWDO ay patunay ng aming dedikasyon sa pagtupad sa aming misyon na magbigay ng makabuluhang serbisyo sa mga Fernandino. Humihingi rin po ako ng paumanhin sa lahat ng mga empleyado sa LGU at sa kanilang mga pamilya na nasasangkot at nadadamay sa ating laban. Ang lokal akapinabalan ng Siyudad San Fernando, king kapamilatan ng City Health Office, may accredit at ikwa ing lisensya pare-kareng 6 ng rural health units bilang primary care facility at 6 a birthing station king Department of Health and PhilHealth bang asigurado ing libreng serbisyong pangkalusugan para kareng balang Fernandino. Binuklat taya naman ing Super Health Center na ating clinical laboratory bang mamye de kalidad at libreng laboratory test. Ing programang pangkalusugan, kabilugan niya at iti ing programang Ausantamong Inclusive Healthcare Program ning Kekatamong Administrasyon. Nanumang edad, kasarian, reliyon, estado king biye, asahan niyo po, ing siklab ning lugod para king kayapan dareng Fernandino. At bago ko po tapusin ang report ko sa achievements ng CHO,
nais ko muna pong pasalamatan ang bawat departamento ng syudad sa CDRRMO, CPOSCO, CABO, Civil Registry Office at iba pa. Kung hindi ko man po kayo nabanggit ngayon, pagpasensyahan nyo na po dahil hahaba po ng sobra ang oras natin kung babanggitin ko lahat ang ating nagawa para sa San Fernando. Katulad ng Kapulisan at Bureau of Fire, lahat po ng kawani ng syudad. Salamat po at sigurado akong ramdam ng mga Fernandino ang inyong pagod at sakripisyo upang magserbisyo sa bayan. Hayaan niyo po na muli ay buksan natin ang usapin sa dialysis center. Itinatagpo natin ang Fernandino Dialysis Center, isang makabagong programa na naglalayong magbigay ng libreng serbisyong dialysis sa mga Fernandino. Tulad ng aking pinangako, ito ay nagbukas sa aking first 100 days na pagseserbisyo bilang mayor. Marami pong hindi naniwala. Maraming hindi nagtiwala. Pero tignan niyo po, 2 years na po nag-ooperate at nasa 110 pasyente na ang tumatanggap ng libreng serbisyo sa Fernandino Dialysis Center. Kadalasan, sila ay may 2 hanggang 3 session bawat linggo. At nakapagtala tayo ng 7,958 sessions noong 2023. At ngayong Agosto 2024, umabot na ito sa higit 9,200 sessions na patunay na pagtaas ng bilang ng mga nangangailangan ng serbisyo na ito. Hindi po ako nagsisinungaling nung sinabi ko na walang ginastos ang city sa pagpapatayo ng dialysis center. Existing na po kasi ang building kung saan natin ito inilagay. No cash out po ang ating agreement sa ating proponent. Umabot po sa mahigit 45 million ang nagastos ng ating proponent sa proyektong ito. Kung hindi po tayo naglabas ng pera, ano po ang counterpart ng syudad? Bilang bahagi ng ating kasunduan, at para sa proteksyon and safety ng mga Fernandinong nagdadialysis, nagbigay tayo ng suporta sa pamamagitan ng pag-deploy ng ambulansya na may kasamang nurse at driver para sa mga emergency cases. May kasama din social worker upang matugunan ang iba pang pangangailangan ng mga pasyente. Masama po ba yon? Sa usaping bayad po sa kuryente, kahit wala pa po ang dialysis center, may binabayaran na po tayong utility bills doon sa building. Kung tumaas man, sabihin na natin nasa 700,000. Hindi naman siguro may kakaila na malaki pa rin ang natitipid ng syudad.
Dahil bago po nabuksan ang ating dialysis center, gumagastos na po ang past administration ng 8.5 million ang financial assistance ang nilalabas ng CSWD kada taon. Naintindihan niyo po, without the dialysis center, dati po gumagastos ang syudad sa mga dialysis patient natin ng 8.5 million. Ngayon, hindi po natin ginagastos yun. Salamat nga po sa San Fernando Water District dahil pumayag po sila sa ating kahilingan na huwag na po nila tayong sigilin sa water bill. Siguro naman po, maiintindihan nyo kung bakit hindi ko pwedeng kausapin ang SFELAP ko para sa libreng singil sa kuryente. Anong iisipin nyo sa akin pag lumapit ako at nakiusap sa SFELAP ko na wag na tayong singilin sa dialysis center natin dahil yung water district hindi na tayo sinisingil? Hindi ho ba? Balo yun naman po inkwento da rin challenges tamo. Kalupa na ning King SFELAP ko, Prime Water, Ampo, SMDC. Nung lalentala po rin company sa Reni, manakita mo pong sign of peso. Pero ni minsan po, ko inisip, pagkano luda kayo. Bakit po? At ko po, Kenny, para kareng tao. Nano ing makakaya para kaya kayo, nanong masanting para kareng bawat Fernandino. And above all, nung nano dapat ing usto. Lagi ko pong sasabihan, you are not a good leader if everyone likes you. Because in any decisions you made, ating tumula, ating lungkot. But I will make sure to make the right decision. Kalupa na po ning maragul na naman na project na umpisan tamo in City of San Fernando People's Hospital. Fake project, ya po kano. For saka purposes, ya po kano. Oy, nina naman po kano ing mahilig king suntok sa buwan. Pigkatiwalan nyo na ako po, King Fernandino Dialysis. Pigkatiwalan nyo na ako po, King City College. Pigkatiwalan nyo na ako po, kareng libreng laptop, kareng kabawong, kareng kutkutan, kareng dalan at teteng mi buklat. Ngeni po, anyaran ko po, ing tiwala yung pasibayo. Na agyutamong Mika Hospital King San Fernando. Biyasa Lapureng Fernandino. At balo ko po,
misasan metong tamo, king shared vision tamong Mika Hospital. Nung tutuusin po, dapat muna akong kumontra. King pa magkaroon tamong hospital, uling atin ko pong hospital. Pero manwala ko po, laganap ya ingrasya ning apong Ginoo. Importante po, maragulya po maging benepisyo kareng Fernandino ing ospital. Maragulya pong kadawan ke katamo. Alanang Fernandino ing mate, aali makaranas lingap pauli ning alalang pera. Alanang pamilyang mamanutang, para kareng hospitalization bills dareng kapamilyada. Alanang Fernandino, alingas-ngasan dareng kamag-anak da, para manyadsaw king kasakitan da. Tandaanan tamo po, ing misyon tamo, iangat ing antas ning pamibyebye dareng bawat Fernandino. Etala po buring forever, mamamalimos kareng niyayaliwang politiko. Ini po, ing agawa ko na. Ini po, inggawan ko pa. O ini po, ing inagyo ko. Ampo po, ing pengako ko at pangako ko pa. At yun na po kaya kayo, nung pasado ko kareni pong sinabi ko. At yun na po kaya kayo, ing desisyon. Respetuan ko na naman po ito. Ing kasiglugod, biyasayang rumespeto. Ing lugod, aliya kabud maganaka. Ing lugod, dapat atin yang ditak at tapang. Tapang, nabalo tamo, no ka rin tayo gamitan. Tapang na atyu king katwiran. Kaluguran da kayo po. Kaya ala ko pong idikta ke kayo, bagkus, burige pong pakiramdaman niya, ing siwala o boses bubulong ning puso yu. Aliye po pagpalit, ing karapatan yung pumili. Aliye po pagpalit, ing kalayaan nyo. Kaya katamo yung San Fernando. Kaluguran tayo ing San Fernando. Ing city of San Fernando, Karenyang Fernandino. Ikayong tagumpe ko. Akong tagumpeyo. Itamo ing tagumpe ning susunod a henerasyon ning siyudad San Fernando. Yako po, i-Mayor Vilma Balye Kaluwag, ingke kayong mayor, ingke kayong ima, ing babaeng atin tune, siklab ning lugod, kareng Fernandino.
Tanda ng tamo po. Fernandino ka, Kayabe ka. Thank you very much to our dearest mayor. Once again, let's give her a big round of applause. Honorable Mayor Vilma Balye Caluag. That was indeed a very detailed and heartfelt report. You know, listening thoroughly from our beloved city mayor's speech and knowing those accomplishments, ongoing projects, and future plans for us and the entire city of San Fernando, Pampanga makes me want to say that I am one lucky Fernandino to experience the best of what her term can offer. She has done an immense change and progress for the city. Once again, palakpakan tayo po our dearest mayor, Honorable Mayor Vilma Balye Caluag. Absolutely, and it's incredible to think that all these impressive accomplishments have been achieved in just few years. And nasa kawani as nakatamong kaswertsan na parti nakatamo ning inklusibong pamangobyerno ning kekatamong malugod a alkalde. And we can't help but feel proud of all the great things happening in the city of San Fernando. And at this point, for the culmination of our program, we will be having our Siklab Ning Lugod ceremonial laying of race, represented by our sectoral groups. Sabi-sabi tala pong kilalanan. For the City Planning and Development Coordinator's Office, Siklab Ning Lugod para king kinabukasan ning syudad. Filipino-Chinese Chamber of Commerce, Alay Lakad Foundation, Local Development Council Execom member, and Local Project Monitoring Committee Chairperson. Let's welcome Engineer Ruben C. City Health Office, Siklab Ning Lugod para king matibe a kabulasan. Barangay Health Worker from City of San Fernando, Pampanga, Miss Marieta Torres. From the City Administrator's Office, Siklab Ning Lugod para king Tune at Mayap Apamagobyerno. Let's welcome City Administrator Engineer Nelson G. Lingat. City Social Welfare and Development Office, Siklab Ning Lugod, kareng mangailangan lingap, Miss Amelia Feliciano. From the City Information Office, Siklab Ning Lugod para king ustu at makapanaong impormasyon. Let's welcome Mr. Gian Randall Piaz, the Government Internship Program Beneficiary. Gender and Development,
Siklob ning Lugod, kareng kebabaynan at LGBTQIA+. Let's welcome the outright LGBT President, Marcy Cordero. For the City Treasurer's Office, Siklab ning Lugod, Karengkayan Tabe, King Kabiyayan. Please welcome, from the Rotary Club of San Fernando, Pampanga, Mr. June Pineda Jr. Community Affairs Division, Siklab ning Lugod, kareng Ingkung at Apo. The Senior Citizen Association of City of San Fernando Federation President, Mr. Sering Liwanag. From the City Assessor's Office, Siklab ning Lugod para king ustong pamagtala karing Pibandyan. From the City Assessor's Office Representative, Ms. Ira Sintra Gueco. Persons with Disabilities Affairs Office, Siklob ning Lugod, kareng taong atin kapansanan. PWD President of Barangay Malpitik, Mr. Arnel Malapit. From the City Budget Office, Siklab ning Lugod para king responsableng pamanibala king Kaban. From the Department of Budget and Management Regional Director, Ms. Rosalie C. Abesamis. City College of San Fernando, Pampanga, Siklob ning Lugod, kareng estudyante. From the Supreme Student Council of CCSFP, RZ Balagtas and Jeter Salas. From the City Civil Registry Office, Siklab ning Lugod para king Pamitalang Sibil. To represent Regional Director Arlene M. Divino, from the Philippine Statistics Authority, please welcome Mr. Christopher Puno. Local Youth Development Office, Siklob ning Lugod, kareng Kainakan. SK Chairperson, Barangay del Carmen, Honorable Riza Gale S. David. City Legal Office, Siklab ning Lugod para king Katuparan Dareng Karapatan. The Integrated Bar of the Philippines Vice President from Pampanga Chapter, please welcome Attorney Catherine Mesuelo. City Agriculture and Veterinary Office, Siklob ning Lugod, kareng Hortelano. The Chairman for the City Agriculture and Fishery Council, Mr. Jason S. Garcia. From the City Human Resource and Management Office, Siklab ning Lugod, kareng Kawani. Please welcome from the Civil Service Commission, Acting Regional Director, Attorney Rosalinda Tanaliga Olivia.
City Public Employment and Services Office, Siklob ning Lugod para king obra at kabiyayan. GIP Beneficiary, Ms. Madeline L. Pablo. From the City Information and Communications Technology Office, Siklob ning Lugod, kareng makabayong teknolohiya, CEO Remote Employee of the Philippines, please welcome Mr. Rufy Galang. City Public Order and Safety Coordinating Office, Siklob ning Lugod para king payapa at alang sagkul a pamaglakbe. The Federation President of Jeepney Operators Drivers Association, Chairman Albert Garcia. From the City Engineering Office and the Office of the City Building Official, Siklob ning Lugod king ligtas at matatag a infrastruktura. One of the utility workers of the City Engineers Office, please welcome Mr. Joseph Vincese. City Disaster Risk Reduction and Management Office, Siklob ning Lugod para king kaligtasan ning syudad. The Regional Director of Office of the Civil Defense, Region 3, Mr. Amador V. Corpus. From the City Tourism and Investment Promotion Office, Siklob ning Lugod para king kulturang Kapampangan. Please welcome City of San Fernando Calesa Association President, Mr. Edgar Mercado. City Environment and Natural Resources Office, Siklob ning Lugod, Daring Fernandinong Makakalikasan. Our Central Officer, Ms. Maria Teresa Doble. And to finally complete the light race, from the General Services Office, Siklob ning Lugod para king serbisyong laganas at pamagsilbing tapat. Street sweeper from the Poblacion area, everyone, let's welcome Miss Adelaida Cabrera. Let us once again invite on stage everyone who represented the light race, including our Honorable City Mayor, Mayor Vilma Balya-Caluwag, and all the sectoral representatives for the Siklob ning Lugod ceremonial laying of race.
At ngeni, sabi-sabi tamong mamilang in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Siklab ng Lugod, King Ciudad San Fernando. Let's give them a round of applause. Thank you very much to all the sectoral groups who have represented the Siklab ng Lugod ceremonial laying of race. Maraming salamat po. Dakal pong salamat, kareng pong mekyabe, kening pamanyindi na ning Siklab ng Lugod. Siyempre po, edan ako ngan po mention lagyo, burikya mo pong pugayan, Retired General Amador Corpus. Thank you so much po, sir. Karangalan po namin na nandito po kayo. At syempre po, pasalamatan kayo po Congressman Party List George Bustos, ang po kayang better half, Ate Kay Pineda, ang po Councilor Gonzales. Ne po, kasi po, ila po ring kayabe tamong gaganap kareta pong ganaganang manyad pong medical assistance. Kagad ko pong ausan at mamantabela po kareng kapatad tamong masakit keti Ciudad San Fernando. Once again po, kareng kapatad ko po na Chukeni, dakala salamat at Kuya Bayo, paunakan na Chukeni, thank you so much for coming. Kaibat po, kareng kapagobra ko, king hospital, den kaluguran ko, den pong meg-organize kanini. Dakala salamat, kabyasnan yung kabyasnan. Talagang talented la po ring magobra keti Ciudad San Fernando. Keng pong organizer, kang kakay. Thank you so much. Basta't po kareng teachers, DepEd, Sir Leonardo, DILG, gana po, ekongan po, abanggit. At syempre, rempong kaluguran ko, baluyo po, nino ikayo. At syempre, impeka famous, akaluguran mi, maluwat na, eya papusikat, i-idol, Romeo Katakutan. Idol. At syempre po, Tita Lota, mi kaluguran ke po rin. Andat akit na ako pong Tita Lota, mi pangaga kami. Uling balo na po nung nano yung pagdalanan ko. Siyempre, po, may papanantabi tamo po. At siyempre po, Reng Rotarian, King Alay Lakad, dakal pong salamat MSGC family. Itito Rene Romero, ikit kenan din ni Tita Agnes. Dakala salamat po kay kayungan. I-Councilor Harvey Kiwa, thank you so much. King asawa ng Councilor G4. Ay, pota po na ako mayari, Kenny. Manganta na po, balo ko po, maranop na kayo. Dakal pong dakala salamat, kaluguran da kayo pong kaluguran. And now for the symbolic ceremonial turnover of the city's accomplishment report to the Department of Interior and Local Government, may we invite on stage the Assistant Regional Director of DILG Region 3, Mr. J.E. Timbreza, together with City Local Government
Operations Officer, Mr. Jason Veran. To hand over the City Accomplishment Report, we have City Planning Officer from the City Planning and Development Coordinator's Office, Mr. Paolo Franco, and our City Administrator, Mr. Engineer Nelson G. Lingan. Sa ngalan po ng ating Regional Director, Attorney Anthony C. Noida, ako po ay bumabati sa ating mga city officials, employees, barangay officials, heads po ng national government agencies, sa lahat po ng kaibigan at sa pamilya po ng ating Mayor Vilma Caluwag, ng isang magandang gabi po sa ating lahat. Ang taunang pag-uulat po ng ating mayor sa kanyang mga nagawa bilang lingkod bayan ay ipinag-uutos po ito ng Local Government Code of 1991. Kaya naman po sa DILG, kami o kaya isang karangalan ang maging bahagi, saksi sa pag-uulat na isinasagawa sa gabing ito. Isa rin pong karangalan na tanggapin ang kopya ng annual report po ng ating Mayor Friendship, Mayor Vilma Caluwag. Mabuhay po ang City of San Fernando. Dakala salamat to the Assistant Regional Director from the DILG Region 3, Mr. J.E. Timbreza. Again, let's give him a round of applause. And to formally close this special event, may we request everyone to please rise for the singing of Himno ng Kapampangan, performed by the City Choir of San Fernando and conducted by Professor Sonny Briones.
You may now take your seats. Thank you, City Choir San Fernando and Professor Sonny Briones. What a remarkable day it has been. It honestly feels so good to be surrounded by such a great leader who have set the standard so high. As they say, a leader is a dealer in hope. And knowing that, and not to mention dedicated leader, we know that there is a bright future for our city and all of its people. My heart is so full today, and I can't wait to see all the incredible things that are in store for the city of San Fernando. The future is dazzling, and I'm thrilled to be part of this journey. This has been your host, Ms. Garnet Malyari from the City Social Welfare and Development Office. And I am Dr. Edsel Masiglat Magtoto from the City Health Office, saying, Basta Fernandino ka, kayabe ka. Thank you.